So, welcome back again to our channel. Ang video natin ngayon ay linis-linis tayo dito sa hardin ni boss. Kasi darating na siya sa Huwebes at panoorin ninyo ako gamit ang ito siya, pressurized faucet, tapos ito elastic yung ano niya, hose niya, kaya kahit nasa dulo ka, hilain mo lang, madali na. So yan guys ang trabaho natin ngayon. Okay, let's clean. Very easy lang ang paglilinis kung maganda yung gamit, 'di ba? Hindi tayo masyadong mahihirapan. Nilinisan ko pag mas sinisipag siya. Siguradong uulitin niya ito. So, that's all guys for today. Yan, naglinis-linis tayo. And kapag bago ka dito sa ating channel at nagustuhan mo ang OFW Stories, like, share, and subscribe. And meron din tayong Facebook page, Grace and Stones din. At don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo whenever we have new videos. Bye!